kakabit ko na yung sticker, okay? So, papakita ko yung sticker sa inyo. Nabili ko to sa AG rim lining, okay? So, maganda yung mga itsura ng sticker nila for the Honda ADV, and then bumili ako. Actually, dineliver lang to, pina-LBC lang. So, ito yung binili ko. Hindi pala same yung size ng mugs nung ADV, front and rear, okay? So, I think 14 daw tong harap and then 13 yung sa likod. So, magkaiba na size tong dalawa. Yung mas mahaba is sa harap, okay? So, first step is linisan natin si Mags. Kasi, syempre, dapat kumapit yung sticker dun sa mismong Mags, hindi dun sa mga dumi. First part is linisan na natin. Ito lang yung lilinisan ko. Since ito lang naman yung kailangan. Hindi pa naman ako magka-car wash. Tignan nyo, dumi. Para lang walang alikabok. Okay? Okay, so sana tama tayo. Tama kayo, tama kayo. Ako naman eh. Tama tayo ng balik. Kasi tinanggal ko to eh. Dalawa lang naman to eh. So mamatahin na lang natin. Okay? Mamatahin na lang natin. Search ko lang yung picture because I forgot. Sambayin na natin to Patay experience eh. Gusto ko na rin kasi makabit siya. So, DIY. Inuldukan na natin guys. Okay. So, mukhang tama. Ayun na siya guys. So, mukhang tama. So, ang mahirap na part is kung paano natin ipapantay. Think yun yan. Tama yung spacing. Gawin tayo sa spacing. Okay, so mamatahin lang natin guys. Bigyan natin ng bato. Ayos ba? Ayos ba yung technique ko? Nope. Okay, so ganito na siya. Inisa-isa ko pa diba? So, pwede pa siyang buo. Sabi na eh, may lining to eh. Pero papantay ko pa rin siya ng isa-isa. Okay guys, so first item is done. Actually, unorthodox yung ginawa ko, sabi na may ganito. Pero ayan, mas pulido siya, mas madaling ma-polish. Paano masabi? Pag inisa-isa mo, kasi matrabaho lang. Ayun pala, so dapat ipantay ko siya dun sa kabila, syempre. Dapat magkapantay yung pagka-ano, gano'n, di ba? Nope. siya guys. Maganda sa ano. Pero maayos naman yung pagkakalagay. Nakabit ko yung tatlo, yung pangapat against the light na to eh. So hindi ko na mabibidyohan pero ayan, bibidyohan ko after. Okay, papaikot ko yung close up. Okay, let's go!
Okay guys, so the next step is i-heat ko na yung sticker. Unfortunately, wala akong heat gun, so gagamitin natin tong blower. Sa mga nagtatanong dyan, nag-iisip bakit ako may blower, isipin nyo na lang. Okay. Pero yun, maraming uses to eh. And then may setting siya for hot, semi-hot, and not so hot. Baliw ka yata eh. Kaya talagang magagamit ko. Okay, so ayan, simulan ko na, okay? Let's go! Second part, third part is yung side mirror pag dumating na, okay? So, yun, hantayin natin. Let's go! Baka i-try ko to pag maulan, okay? Tapos, siguro ngayon, best time i-try eh. No comment na po ako dyan. Sige, pag lumabas ako mamaya na umulan, okay? Testing natin. Let's go! Okay guys, so dito na nagtatapos ang video na to. If you can see, parang bitin na naman, no? Kasi nga yung sinabi ko sa previous video, which is the modified seat installation, and then this video, and then the future video, which is the side mirror installation, is dapat nasa iisang video lang sila. Pero naisipan ko na i-separate na lang because why not, diba? Wow, taray. So, ang feedback ko naman dun sa aking ginawang installation of the sticker is matrabaho siya, and then ayun nga, may guidelines naman siya. Huwag niyong susundin yung ginawa ko unless marami kayong time. Tanga talaga. Which is inisa-isa ko pa per section, okay? Because inartihan ko lang kasi talaga. No? Pero ayun nga, ubos oras yun. Pero you can do that. Napansin ko din naman na hindi mo kailangang artihan kasi hindi naman ganyan ang pagtingin ng mga tao doon sa mags mo. So, hindi siya halata. Huwag niyong OA yan kasi masasayang na yung oras niyo. Pag tinitingnan ko siya, pretty pa rin siya. Okay? And then the second one is yung pag-blower ko. I think hindi ako ganun kagaling mag-blower. Hindi ako magaling mag-blow. Gago! Hindi ko alam kung napulido ko yung sticker because syempre ilang ulan, may mga nauka lang. Pero minor lang naman. And I think sa kakakuskus ko yun pag nag-washing ako. I think sulit siya for 400 pesos. Nakapogi siya ng ADV. Baby. I think yun lang. Ata. My name is Gigii. And this is Karantito. And if you haven't subscribed yet, please do. Because tuloy-tuloy lang ang content na gagawin natin. Marami tayong content. Tuloy-tuloy lang to. And yun lang. See you in the next one. Bye-bye.